Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Ravvax Legazpi, R&R Suite Sagmi Legazpi City near Aleco, Ravvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City, Ravvax Tabaco beside Siga Hospital, Ravvax Iriga in front of Yusan Iriga, Ravvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Ravvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Ravvax Pilar, Ravvax Castilla, Ravvax Piuduran, and Ravvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Ravvax. Kidney Care time! Ako si Alan, taga Negros, 50 years old. Dati, hindi ko talaga napansin na may problema na pala ako sa kidney. Madalas akong umiihi kahit gabi. Minsan naman namamaga ang mga paa ko at palagi akong nakakaramdam ng pagod. Talagang nag-alala ako sa kalagayan ko. Buti na lang, may nagrekomenda sa akin ng Kidney Care. Sinubukan ko itong inumin araw-araw. Pagkalipas ng 3 buwan, napansin ko talaga ang malaking pagbabago. Mas magaan na ang pakiramdam ko, wala na yung pamamaga, at mas masigla na ulit ang katawan ko. Salamat talaga sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Hapon na! Pinky on mo, baby na! Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky on mo sa DZGB. Pinky on mo! Oy mga fans, pagkusugan radyo alas 3. Kita maguro, istoryahan. Mas magayon kung may merendalan. Mga samno sa pagkabuhay ng tao. Programang pakonsuelo sa hapon. May health tips, mga tataramon. Good afternoon Pilipinas, mga Bicolano sa Manapartikan Mundo. Welcome po sa inyong programang Pinky on Mo Baby. Yan po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Good afternoon po Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa Manapartikan Mundo. Good afternoon, Miss. Good afternoon po. Opo, lapit sa microphone. Hello, ba't di ako maganda dyan? Oo. Joke. Pangalan po? Ako po si Lermy Emlita at kung ikaw po hindi inuumaga, ako naman ay ginagabi. Talaga. Anong pangalan Yes. ulit? Anong pangalan? Lyra May Emlita. Lyra May? Yes po. Emlita. Lita. Yes po. Lita, sige. Edi, hindi ka ang babaeng Ginagabi. may paglalagyan ko yan ni Mene diba? Babaeng, anong oras ka nag-uli? Paalam ko po sa nanay ko. Sabi ang para mo, uli ka alas 8. Nag-ubot Opo. ka alas 10. Alas 10. Oh, maray daw Sabihin yan ko lang po na ano lang. Ay, Na- joke lang po yun. Maaga po ako kasi po nakikinig ako sa mga magulang ko kasi I'm a good girl. Good student. Okay. So, anong course mo nindo sa Bicol University? Public administration po. Public administration? Yes po. Anong trabaho kang public administration? Kami po kasi Administering the public? Yeah. Kami po ang mga future lingkod bayan. Really? Yes po. Really? Anong trabaho kang pag-graduate? Halimbawa,
pwede po kami pumasok sa mga government agencies and dapat dalhin namin yung 4Ms namin. Anong 4Ms? Yung matapat, matino, may mahusay at may puso. Wow, di ba? Yan po ang mga turo ng professor ano namin sa yung 4 BJM. pillars sa Bicol University? Hello. Siyempre, that may Di ba characters. Characters. Character. One. Scholarship. Scholarship. Help. Help. Leadership. Leadership, ano pa? And then, service. Service. Very good. Yeah. Magaling. Isang din mo niya nindo dyan sa... Si Sir Ano nga ang institute yan? Jesse Robredo? Jesse, opo. Si Jesse? Si Jessie po ang hindi naman Sino? siya yung Ayusin mong sagot. Baka ipabayo ko sabihin mo kay Dr. what if pala Frias. ibagsak ako ni mo pag Si Jesse Robredo. yung pinaka ano po niya yung of course yung lagi namin naalala yung tsinelas na gobyerno. Chinelas Yes leadership, po, yes di ba? po. Ano sisay pa siya? Hala, grabe interview. Ay, grabe. Sabi ni Sir pero of course siya po yung ano parang nilulukop din namin kasi grabe Yeah. yung ano niya yung Good governance. good governance Advocacy niya. ni good As a governance. public administrator, of course, Opo, kailangan oo. namin mag-look up sa kanya kasi Very good man. Opo, bawal kaming maging Anong gusto mong corrupt. pag-graduate mo? Anong gusto mong trabaho? Hello? Anong gusto mong trabaho? Kung siswertehin po, syempre po, gusto namin magtrabaho din sa sa gobyerno natin. Opo. Pero dapat matapat. Oo. May kwan pa daw, may tsansa pa daw ang gobyerno ta. Opo, pag kami ang ano dyan. Pag kami po ang Pag dyan, kayo may na ano po, yan. pwede. Pag kami na dyan, Pwede. May tsansa na mapag... Kamu mga idealistic ka mo eh. Di ba? Di ba? Ano ang yaon sa public administration na tinuro sa inyo na gari dapat maging kwanindo, maging panuntunan sa buhay? Ang lagi po namin na sinasabi is yung 4Ms. Kasi, 4Ms. opo, yung matapat, matino, mahusay at may puso. Kasi pag meron kami yan, of course, talaga namang matutulungan namin ang, Yeah. ang community namin ng Yeah. talagang, 4Ms. of course, wala po, dapat walang bahid na ano yan, Oo. na corruption. Ang alam ko si 2 M, Ano po yun? matandang mayaman. Madaling 4Ms. Madaling. Di ba? 4Ms baga? Opo, 4M. So, apat na yun. Diba? Pero sa amin, ang ako kasi sa management ako eh. Meron kaming M's, 7 M's. Ano po yan? Yeah, seryo. Doon ako, ganoon na yung matubod sa kuya. Pero ngayon, manpower. Sige po, Method. manpower. Marami kami na. Kayo pala, meron din. Meron po kami. Ayun, Yan dapat very namin good. alalahanin namin. Okay, yan. so bakit kayo nandito pala sa DCGV? Kasi po, meron po kaming final paper kay Ma'am, kay Ma'am Kay Losabia po. Lusabia? CSR, opo. Ay, karamid ko si madam. Kung na-interview ko yan Hala, baka ikwento tayo Yung nga sino. Tapos ano da? Ano da? Pag mababa ang grade ko, feeling ko ikwento tayo. Okay, ano da ito? Kailangan po namin malaman, mga private companies yung kailangan namin i-interview, mag-survey kami, para malaman namin yung mga initiatives nila Opo. sa community natin na makakatulong po, lalo siguro dyan sa mga estudyante. Kayo nga po, meron po Yeah. kayong mga scholarship na program. So, gusto po namin malaman din yun para at least if pwede namin mapag-aralan din, makukuha din namin po. Yeah, may ano naalaman mo sa amin? Meron? Meron po, syempre. Ano Kasi yun? po ikaw ang nagsabi niyan eh. Natutunan ko na dapat ang initiatives na binibigay natin hindi lang dahil sa gusto nating maging number 1, Yes, di ba? Ganyan. yes. Oo. Dapat tumutulong tayo dahil gusto natin at gusto Yeah. nating mapaganda ang buhay din ng ibang tao. Very good. 1.0. Yes! Salamat Ano? ha. Opo, thank you Sendo. din Sa mga po. kasama mo, pangalan ng mga kasama mo. Ay guys, magpakita naman kayo. Ayan si Kervin Osiliado, si Ito, Rain. itong Opo. lalaki. Oh. Si Rain Abigail. Rain. Opo. Gently And, Falls. and then si Eliza Realuyo. Eliza Realoyo. Taga saan to? Kagino bata din eh? Sa Saan ka? Sorsogon? Sorsogon represents. Okay. And Okay. then si Lizelle Rodriguez, ang maganda Rodriguez. naming kaklase. Ano sinabi mo? Maganda. Si Lizelle Rodriguez. Wala akong sinabi. Ay, wala pala. Ako lang po yung maganda. Ako lang to ang sabi. Okay, itong isa. Oh. Tapos si naman po, si Ezzy Bania. Okay. Yan po. Okay. Thank you po. And Salamat ha. sana Thank you for... makapag-enjoy kayo. Sana naka-contribute ako sa
Yes final po. requirements Feeling ko ninyo? po, 1.0 na kami. Sa tingin ko nga. Oo, oo. Thank you so Good luck. much Ingat po. kayo, ha? Ingat, Opo. ha? Thank you for coming. Alas na ng camera, pati. Thank you po. Alright, thank you so much. Miss Lyra Lita. Alright, thank you for coming. Bye. Alright, sige. Mga estudyante, mga tugang kan Bicol University sa Jesse, ano nga ni Institute of Jesse Robredo Institute of Good Governance. Nagbisita po digdi para po mga tugang maghapot kansa na mga programa para po sa endang opisina. Sa Samuyang Station, environmental programs. Salamat kansa nung salamat. Nasa linya po mga tugang si Jimmy Nasalita sa dagdag na report. Jim, good afternoon, Jim. Napalo ka na mabarita pa sa kita, maparam ka na. Okay, kami Jim. Sa mga maribo ko dito, pero I really enjoy talking with students, Jimmy. very good. Mga kuwan ko yan, mga naugma ko gusto ko mag-share kan mga bagay-bagay na pwede nindang mapakinabangan sa ng pag-aaral. That's my You're feeling like a teacher. Of course, that's my advocacy in life. Papartan sa kuyang buhay na makapag-share sa mga estudyante. Okay, go. Anyway, kapadagusan ini kan pinagsubaybayan niya itong expose o kaya privilege speech dyan sa Sangguniang Panlalawigan ni Board Member Das Maronilla. Nabaguan tinor na niya National Irrigation Administration kung saan sa primero panduwa na pagbalo kan DCG Biños na mahagadan reaksyon tungkol sa privilege speech ni Board Member Das Maronilla bilang Chairman Committee on Agriculture sa Sangguniang Panlalawigan. Ibinulgar kay ni naan mga proyektong ipig-implementar kan niya sa lindong kan Sunwest Construction. Dahil maintindihan sa kunata maduwang taon na dahil napakinabangan kan na mga parauma dahilan sa dahil manin luminuwas na tubig. Anapot yan na pauno sa ibong kan banta kan El Nino bigahanap na ang serbisyo kan solar power irrigation project kung saan nakulaon ang pondo sobra 191 million pesos. Anigwa kay ni na dahil tinarapos sa Bunbon 4 na units, sa Bulusan 3 units, sa Buga 0 unit, gabos ini nasa Libon. Mantang sa Palapas, Ligaw 0 unit. Ngunyan, na expose na ini, kana board member na kontrobersiyang ini, ipig tataong poder na niya sa media na diskubrehon asin na mag-follow up sa niya asin na madiskubre kung totoan pigsasabi niya ubako o tsamba sa Sangguniang Panlalawigan. Partikan sa tuyang social responsibility pigchat niya to asin pigpasyaran niya digdi sa tuburan bagaan Ligaw na opisina sa Ligaw. Alagad gusto man kuta na magpaliwanag kan in charge kay ni digdi sa Albay. Ang problema tapig pupugulan da kan niya regional director. Imbis na magpaliwanag, ang sabi personal na sandaan na mapasiring kay board member Das Maronilla. Ang simbag man ni board member Das Maronilla, natata siya ang papaliwanagan ka ni na public concern ini kan mga parauma. Ngunyan kung gusto siya ang papasyaran sa opisina, hanapon kan regional director. Ang gigibo ni board member Das Maronilla, iimbitaran niya sumidya. Okay. Okay. Anyway, tabi Jim, nag-reply na sa ko si Regional Director Gaudencio Rivera. Willing siya na magtaukin paliwanag may kinaramon po sa siring na bagay. Okay na. So, yan na lang. Dahil mo na pag-play tabi Jer, tayo na. Idugtong na lang tabi BP sa reply sa mo. So, kung ano ang magiging kasimbagan na kan niya, basta nagtao na nin asigurasyon na mapa-interview na. Opo, okay. Yan, tabi BP, ang sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa luwas 3:22 oras mga tugang sa Pilipinas. Tinext ko tabi si Regional Director Gaudencio Rivera kan National Irrigation Administration para po mga tugang makuatan sa indang lado may kinaraman sa isyu ngani na nagburutwaan kan mga nakaaging aldaw. Sandali lang ta. Gari itry ko po
kung paano. Syara, pag po nito tabi Syara ini, ta nganing makauron ta si director tabi ano. Pwede do tabi uni kaya sa numbers ako pakikwanta. Gari kinatbrit sa number. Pakiulit-ulit mo lang tabi na maapudan ta si regional director ano yan, Gaudencio Rivera. Ngunyan tabing hapon digdi po sa tuyang program. Ako saludo ako kay sir, kay director ta. Nakapag-decision sa kansirin. Apo rin natabi o yan na. Call mo na lang yan. Alright, sige daw. Yun na po, si RD. Sa DCGB po natin. Aram niya na. Tinext ko na siya eh. May idea. Yun na yan. Makamag-ring na. Para po masabutan ta mga tugang ang concerns kan sa tuya tabi na mga kababayan regarding dyan sa ang issue kaya itong may kinaraman mga tugang sa solar irrigation system dyan po sa may partikan Libon and Ligao City. Libon and Ligao City Solar Irrigation Project na ang sabi tapos na dahil man po kinagbubulos na tubig. Kaya apo to tang status tabi kan programa ano ta ang kwanta digdi ang sa tuya digding concern may share ang sitwasyon ha dahil po kita kisisay man na ano yan dahil kita kisisay man na pwedeng babasulon dahil kita kisisay man na pwede tabing basulon digdi kung sisay ano man yan ang problema kung sa tuyang katuyuhan masabutan tabi ang nangyari ha sa pagsabot ka nangyari baka po kita maging instrumento mga tugang sa pagtabang na mapaayos tabi ang concern di ba iyo tabi ko yan Ems di kita kay kuan di kita kay bigyan mo na akong tubig di kita tabi kay ako bako kaya ako mahilig namang basol o kung ano ang importante digdi malinawan ta maayos ta ba ko yan Ems maayos ta ang concern ta baka lamang kita makatabang mga tugang para po sa sinabi ng katuyuhan nasa tuya tabi ng mga kababayan ano yan makakwantabi ano ini ano nga po kaya ini makahawas mga tugang sa senda tabing unattended unattended ang number ni RD tama ba chika double check mo daw ta kung nagsimbag siya sa kuya eh ang text ko kaya saya 420 nagdial ako saya 422 baka nagkalampas kita ki 2 minutos ano 3 pala 320 to ako nakadial eh ang tuga ko saya 320 ayaw na nandiyan na opo very good ha yeah ay typo error ay sorry iyo ano sabi ko anong oras ay sorry typo error ko pala sorry nantig iyo 4:30 para na sabi ko sorry o baka sorry sala pala yung type ko nagkamali yung type ko sige di 4:20 kay piyo na lang mamaya may black time yung anas na typo error eh sorry apo ay okay sorry natig sala typo error ako sana ano sabi ni RD 420 po ang sabi ayo yung ani inasala ako eh ano sabi niya call back daw po after 2 minutes sige okay sige, sorry ano sana inak ko 420 pala nasabi ko 320 sorry sandali lang nga text ba ko sorry po RD RD ano tibod ka ito na typo error ito typo error po okay ba na logo basta okay na basta yun na yan mapuda siya after 2 minutes sige pangyari sa mga baka nagugurang nagkulog ang liog ko kaya daw ako dapat talaga saray ka nag-coordinate eh tama mga 3:30 mapunan mag-sorry ka ata masupog kay RD sorry dahil nasala eh kamali ako ng kwan nagkamali ang isip ko kaya diba ako anyway 4:20 mamaya lang ha tawagan natin si Regional Director Gaudencio Rivera nasala ako may black time ngunyan kuya na yun may black time tayo ngunyan di ba may black time kita sige daw after 2 minutes tabi
napasala lamang ako pangyari. Tabi ngo niya na hapon, paki-check Legazpi City water maghapon na po wara kibulos. Di pong bulos talaga, tapos babaka dahil nag-andra sa pumping station, abaka sa ibang kwan, dahil pressure, kasi wala bagang kuryente ko yan, Ems. Surya na sakop kan, ano ini, surya tabi na sakop kang, ano ini, sorry, surya na sakop kan, ano ini, kan, water district. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maring tumama tulad ng sakit ng atay, dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, kawawang atay. Wag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Wag hapabayaan ang kalusugan ng atay. Proper diet, exercise at ngayon mayroon ng Liver Aid Pro. You heard that right, Liver Aid Pro. Ibang Liver Aid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12 karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na protection. Ito pa ang Pro. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na tayo maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-Pro. Ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available po sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, at saka sa iba pang drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mapo na kita. Okay, sige. Ayan na. I-dial ko na ta. Nganing solve kita. Ayan. Sige daw. Okay. Ha! Ako nga na ko yan. Imang problema ko. Mamisan, nilingaw ako eh. Nilingaw ako pala mayagom. Mapun ka na naman. Mapun ka na naman ngayon dyan. Okay. Yeah. Okay. Okay na, yeah. Okay. Thank you. Di pwede. Ay, masuri ako di kay Sirta. Na-typo error kami kanina eh. Sa pag-type ko sa iyak. Pag-una ko 4:30. 3:20 pala na dapat interview ko sa kanya. RD, Regional Director Gaudencio Rivera. Sir, maray na hapon po. Good morning. Ay, good afternoon po. Good afternoon, sir. Sir, Bicolano po kamo o Tagalog? Tagalog po, sir. Sir, pasensya na ha. Sir, sorry, na-type error kami kanina. Kala ko na-type namin 3:20. 4:20 pala sa na-type ko. Sorry po. Yeah, no problem. Sorry ha. No problem Sorry. po, sir. Thank you rin. Thank you for the interview. Opo. Sabi ko nga, sir, yung issue natin diyan sa solar irrigation program natin, hindi namin gustong manisi, hindi namin gustong kung sino ang sisisihin natin. Ang gusto lang namin pong liwanagin po kung ano sa nangyari. Sakali baka makatulong po kami sa ganitong pagpapaliwanag po ng issue natin. Sige po, Engineer Gaudencio Rivera. Ano po sir kumusta po ang sitwasyon ng solar irrigation system nansa ngayon? Go ahead please. Actually, nung good afternoon po ulit. Actually, nung narinig namin yung reaction ni board member Paramilio, at sabi ko sa staff ko, puntahan niyo si honorable board member kasi para ma-explain natin yung sitwasyon natin. Actually, yan yung mga solar pump natin. Kung matandaan nyo noon, sinabi natin talaga na yung solar pump na yan is para doon sa mga El Nino, yung mga para ma-address natin yung El Nino at yung mga high ground, yung mga rented area. That is contract under SunWest. Nasasabi naman ni board member yan. Pero yung nagka-problema po sila, alam naman natin yung nangyari. So, yung contract na po yan, terminate po natin. Ayun. Kaya hindi natapos. Ngayon, may mga pumps doon na tayo na pinull out natin kasi nga nahihirapan yung sa pumping system niya, tumitigil yung pump. Sabi ko, maghanap tayo ng another contractor na kaya yung kasi
nagtataka rin kami. May mga solar naman tayo na dyan sa Taraga, sa Legazpi. Opo. Okay naman yung lumalabas na tubig eh. Yung mga natapos natin. Pero dito sa may part of Libon, no, nahihirapan tayo na mapalabas yung tubig. No? Opo. So sabi ko, kailangan natin ng expertise dito. Mag-invite po kami ng mga geologists from Manila sa head office po namin. Opo. Saka yung mga driller from other regions, no, from Manila na tulungan kami dyan. Kasi po, yun nga, ilang beses na rin tayong nag-drill pero nahirapan tayo mahanap yung matamaan talaga yung tubig even though nagkaroon na tayo ng bioresistivity study. Opo. Kulang pa rin yung lumalabas. So, Ayun. Yun lang hinihingi namin. Sana pagbigyan kami pa ng more time na maayos kagad. Hindi naman po natin iiwan yan na. Yeah. Opo. Commitment natin yan. Nung nag-press briefing tayo, talagang commitment po natin yan na matapos. No? Opo. Ako po, Sir Engineer, naintindihan ko po ang sitwasyon ninyo kasi nga nagkaroon ng mga issue, di ba? Opo. Naintindihan ko po ang sitwasyon. Kaya sabi ko nga, kailangan talaga na maipaliwanag lang para po maintindihan ng mga kababayan natin. So ngayon po, ano po, Sir, ang ang nakikita po ninyong solusyon para matapos po itong proyektong ito? May kausap ako dyan from Israeli, no? Actually, pupunta sila ng 13-14 sa opisina. Opo. Papahiramin kami ng mga telescopic na kwan para makita namin yung... Kasi, ang hirap kasi yan, yung groundwater kasi yan, no? Sa baba ng lupa, no? Ayun. Para makita namin yung sitwasyon, bakit nagkukulaps yung drill natin, no? Maganda sa umpisa, tubig sa umpisa. Opo. Magkalaunan, putik na eh. Buhangin na yung lumalabas, no? Sabi namin, baka nagkukulaps, kailangan natin na pag-aralan mabuti. So, by 13-14, may mga in-invite ako. Tapos yung mga taga Manila. Actually, nagkaroon na ako ng team. Opo. Para magkaroon ng recommendation, ano talaga yung... siguro sa amin, no, hindi kami expert masyado. So, kailangan po talaga namin yung understanding sa kamunawa na talagang kailangan namin ng tulong. So, naghanap na po tayo na makakatulong sa atin. Opo. Itutuloy po natin yan. Commitment po natin yan. Ako na mismo po nagko-commit na matatapos po natin yan. Opo. Bigyan lang kami ng konting time. Opo. Sir, mga ilang percent po yung na-accomplish ng project? Ang reported namin is around 90%. Kaunti na lang naman pala, no? Kaunti lang naman ang pwedeng i-adjust, Actually, Engineer? Yes, pero actually, ang nabayaran lang dyan is around 60%. Yan. Hindi namin binayaran. Reported lang na 90% kasi kung titingnan nyo, nandoon na lahat eh. Nandoon na yung panel, nakatayo na lahat. Di ba yun din yung sinabi ni ating honorable board member na nandoon na lahat eh, nakaset up na lahat. Opo. Ang problema lang talaga yung sa pump niya, no? Nagkakaproblema kami sa pump niya. So, talagang nakatayo na siya. So, almost 90% na siya. Yung pump na lang, ang kagandahan yan, hindi naman bayad lahat yan. Mayroon pa tayong pera para tapusin talaga yan. Iyon. At sisiguraduhin namin po na matatapos po yan. Opo. Tama kasi ako agree po ako sa inyo. Importante, matapos at mayroon kayong pera o budget para makumpleto po ang proyekto. Opo. Opo. Mga ilan pa silang kinakailangan po natin para makumpleto po yan sa tingin po ninyo? Actually, kung lang, nandito na lahat yung materialis niya eh. Ang problema lang talaga yung drilling. Paano ayusin yung, for example, sir, sa Libon, no? Sa part ng Libon, may na-drill kami dyan. Opo. Maganda yung una yung tubig. No, biglang parang may bumubula na siya. May gas. May natamaan ata kaming gas na sabi ko, i-pull out natin yung pump kasi hindi natin alam kung anong gas yung lumabalabas doon sa pump natin. Oo. Baka sir, yung kwan... Baka sir niya kuhanin nyo, kuha na, petroleum products, surety tayo. Kaya sabi ko, kailangan natin ng biologist. Kasi hindi. Hindi tayo bibili ng crudo. Hindi naman expertise natin to. Biro lang po sa'yo. Thermal yung natamaan natin kayo. Kailangan natin ng geologist. Patulong na tayo kaso. Yun lang, terminated na yan as of December. Ito na lang, natagalan lang talaga kami naghanap ng mga kasama namin na makakatulong sa amin. Pero kakabulin po natin na matapos po yan. Opo. Pero sir, may kwan ba sir? May tubig ba? Yung drilling, yun ang makakadetermine kung may tubig na pwedeng magamit. Tama sir, engineer?
Opo, nung sa resistivity test, may tubig talaga nakita. Opo. Ang issue lang talaga yan, sir, pag nag-pump na tayo, parang naubusan siya. Oo nga. Oo. Yung hindi siya nagre-refill kagad. Oo. Sana maintindihan nila na malaking tubig kasi yung kailangan Yeah. natin, hindi yung Yeah. parang gripo lang na panggamit lang sa bahay, pang-irigasyon yan. So, Oo. naghanap tayo talaga ng malaking volume ng tubig para masustain natin yung cropping. Mm. So, yun, naubusan tayo ng tubig sa loob. Oo nga. Kasi, Kaya di yun ba? yung gusto namin makita. Oo. Ang problema ka, di ba, sir? Tag-init kasi ngayon, di ba? Tag-init eh. So talagang baka may kakulangan tayo sa mababa yung water level. Tama ba? Kaya kailangan mag-drill? Yes po, sir. Kung makikita nyo yung inaguritan ni ating Pangulo dito sa Camarines Norte, Yeah. yung tubig niya malakas kasi galing sa ilog kasi yun, open source siya. Opo, So, kitang-kita natin yung tubig. So, malakas talaga siya. Yeah. So, yan kasi nasa underground, hindi natin talagang ma-determine kung ilan talaga yung volume na available na tubig. Kaya, yun na nagkakaproblema kami. Pero, yun nga sabi ko sa inyo, nagpapatulong na kami. Yeah. Para at least, kung kailangan ilipat namin yung drill, may pera pa naman tayo at maayos po naman po natin yan. Ayan. Very good, sir, ha? Pero at least, sabi ko nga, naintindihan namin ang sitwasyon po ninyo at saka may ginagawa naman kayong paraan para po dyan, hindi ho magtatagal, mapapakinabangan din ng mga farmers natin yan with your effort, sa effort po ninyo, ng inyong tanggapan. Yes po, yes po. Laging bukas po yung ating opisina, no? Para kung may mga problema, sabi ko nga, in-appreciate namin yung sinabi ni ating mahal na board member, no? At least nalalaman namin yung mga sentiment ng mga farmers natin at ma-actionan natin kaagad. Asahan nyo naman na talagang hindi natin pababayaan po yan, sir. Yes, sir. Opo. Sabi ko nga po, sir, kami, on our part, wala kaming sinisisi dito, kundi kailangan liwanagin para po makaisip tayo ng tamang solusyon at hindi po masayang yung proyekto natin. Salamat po, sir. Salamat. Opo. Engineer Gaudencio John De Vera, sir. Maraming salamat sa inyo. Baka po may mensahe kayo sa mga farmers na nakikinig ngayon. Go ahead, please. Opo, alam naman natin na marami naman na tayo nagawa mga solar, no? May mga functional na rin na Opo. na turn over natin sa mga farmers natin. Unfortunately nga talaga may mga location Opo. na nahirapan talaga kami, no? Sana bigyan nyo pa kami ng kaunting panahon, pag-aralan, no? Para hingi ng tulong na para maayos. Ang commitment lang po namin sa inyo is hindi po natin iiwan yan. At tatapusin po natin yan kasi nung nag-umpisa tayo yan, yan talaga yung purpose natin. Especially now na there's coming an El Nino, itong third quarter dapat matapos natin bago tumama to yan dito natin. At kasi naintindihan ko naman na yung purpose ng proyekto at saka pati yung contractor, etc. Papunta naman talaga para sa kababayan natin, para sa mga kababayan. Only that, nagkaroon tayo ng konting problema po, sir. Asahan po nila yan. Opo. Sir, maraming salamat, ha. Anytime po kung may gusto kayong linawin, just text me po. Open po ang radio namin para po sa inyo. Okay, maraming salamat sa suporta nyo, mo, sir. Kasi Yes, sir. malinawan po lahat. Gusto lang namin malinawan to para at least alam naman ng marami na talagang wala. Nagpapasalamat din kami sa ating mahal na board member, no? At least na-brought out ito at yung commitment po namin sa kanya na gagawin po natin to at tatapusin po natin to. Opo. Maraming salamat po, Regional Manager, sir. Mabuhay po kayo. Thank you po. Okay, thank you so much mga tugang engineer Gaudencio De Vera, ang Regional Manager ng National Irrigation Administration. Sabi ko nga di po kitang babasulon digdi. Di man kita dapat magbarasulan digdi. Ang gigibon po, kung paano kita magtarabangan na masolusyonan ang problema. Yan po sa tuyang obheto digdi. Pagtarabangan na matapos ang problema. Takon magbabarasulan kita digdi. Di pong abutan mga tugang ang sa tuyang problema sa tuyang palibot. Diba kuya Nems? Importante, malinawan, magapadagos ang proyekto, tagabos man kita may maray na intensyon, di ba? Gabos man kita may maray na intensyon sa proyektong iyan. Oras, 19 before 4 o'clock in the afternoon. Magbabalik ang Pinky On. Makalipas ka Pinky On mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga.
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office 5. Mapapakinggan tuwing Lunes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Anom na dekadang nang nagsisilbi, min may pagmakulog, asin nagahatod, min magkakanigong pinansyal na produkto, asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated, ang kaagapay, asin katuwang, kan pag-abot kan sa indong mga pangarap, 60 taon in serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran, ang samuyang mga deposit products, igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho, igwaman in mga loan products, arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta at very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Maginic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit?
Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Nagtatanong nagkulog ang payo ko day. Pero grabe kay ako sa activity ko nyan. Hala akong Bicol University. Saga Iguapa, ni mga gigiribon. Malingan ko nyan to na kung sa isip ko ta. Nag-interview ako sa mga estudyante, mga makarawon. Bueno. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Di ba kuya ni may dalawang base ito? Mga liver lovers, kumusta po sa tuyang lifestyle? Party on at ay later. Nababaliwala pa din ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid Pro. Liver Aid Pero Pro. That's right. Liver Aid Pro, hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay, pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon para sa pagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na tayo maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganong pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na. Ang Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Alright, o sandali lang. Jerome, forward ako sa imo. So guest ko sa aga sa Radyo Klinika, may langhata. Pasensya na po kamo mga tugang ta. Nagkakarilingawan ko, i-forward mo man ini kay Ate Shara. Tagari, di ko aram kung mabaya sum ini o kay Shara ko lang ipadala. Forward mo tabi Shara kay Jerome. Yan ha. Pero garo madigdi sa DCGB ini. Ay garizum ini noy. Garizum ini Jerome. Garon mo kay Shara so pangaran yaw na kay Shara tabi. Taday forward ko na. Tapos, mga mga kababayan sa probinsya kan Albay. Yan, sandali lang, Jerome. Taday ko kaya, bata ang cellphone ko, natawin na sa kuyang cellphone ta. Pag nagpi-play ako ki audio, natanaw yan tagari, minakaskason. Minakaskason. Forward ko sa imo, Jerome, tadangugong taod-taod ha, Jerome. May pick forward ako sa imo. May dadagugong kaya ako taod iyo. Pagkatapos ka na sa tuya na programa, minakaskason an sa kuya na audio. Kaya di ko mo paminsan na sasabutan ang gustong sabihon. Alright, bueno. Ay, mananaw pa lang kita kikuan t-shirt.
Pangyari. Hoy. Paki-upload na tabi 0969-088-5548 0966-230-034. Please call. Please call again. May nag-text digdi. Maraming salamat. Sino nag-text na ni? Maraming salamat po ka Henry sa suporta. Okay. Welcome po. Yan. Okay. Yan. Alright. Welcome po. Yan. Okay. Sige. Yan. Alright. O sige na. Okay na. O di bueno. Mag-upload tabi. Igwa cookie para sa Mother's Day, no? May pang-preview pa. Pag-claim na so kasuho hapon tabing winner Shara. Na-claim na so kasapon. Okay. So ngunyan tabing hapon, please call. Kay puan ko caller number. Hello? Good afternoon, sir. Good afternoon. Ay, babayi po ang kay puan ko, sir. Sige po. Opo, babayi po. Mrs. po. Sir. Salamat po. Opo, bye. Sorry, di ko na-clarify. Babayi po ang kaipuhan ko. Babayi, call again. Tawag. Kaya po ang ko tabi kinanay kasi nga Mother's Day. Yan, di ba? It's a Mother's Day. Sa Father's Day, baka may mag-sponsor naman ngaya underwear. Di ba mga brief ngaya. Hello? Hello, good afternoon po. Good afternoon, madam. Taga saan po? Taisan po. Sain? Taisan. Pangaran ni madam? Emilia Bahamundi. Emilia? Bahamundi. Pira po na ni madam? 2 po. 2. Pira po ang edad, ay, alat mo na. Pira na pong edad nindo? Ako sir, messenger na ako. Di na parang masundan niyan, ano? Opo. Kung sa bubon man ay, kuha naman ay, kung sa bubon, kuha na ano? Manay! Hello? Yeah, opo. Congratulations po. Happy Mother's Day. Thank you, sir. Opo, igwa ka po ki Kisha at ki Bado. Di ko alam kung anong itsura. Basta po para inisend ng mga Mrs. Hali po sa tuya. Araw kayo ni Madam, lori mo pwede maklaim ini. Ikaw po, sir, kung bukas po pwede mo, pero ngayon hindi pwede. Sige. Bukas na lang po na Sabado daw. Hanapon mo po si Shara Maileron. Mga anong oras po, sir? Hanggang anong oras? Anytime po sa aga, naguli po siya mga alas 6 an hapon. Hanggang pa po sa Bigusundo. Yan po siya digdi. Sige, sir. Salamat po. Pero mas maray madam kung mag-claim kang aga. Di ba nga ni sigurado? Opo, sir. Aga po or after lunch. Iya po. Ano po, sir, dalahon yan, ID? Magdara ka lang po kay ID. Nga naman midbidan ka na ikaw po subinan mo niya na aldaw. Sige po, salamat. Iya madam. Basta po. Si Shara yaon hanggang alas 6 hanggang day pa po sa Bigusundo. Iya po. Opo, sir. Salamat po sa Congratulations, madam. Ang mong programa. Ay, salamaton po. Mga taga-Taisan. Ay, magayon ang sinabi, madam. Kumusta ang mga taga-Taisan po? Thank you po. Purokwan, Taisan. Mabuhay ang taga-Taisan. Opo, salamat. Salamat. Okay. Bye-bye. Salamat po, sir. Okay. Oy mga fans. Hello? Hello, pare. Pa. So kasi mga tabi, ako mga garalingaw ka naman. Ano na? Bigyan Pwede na? Lunes na lang kaon. Pwede. Naka-duty so api ko social na tika po. Sa Lunes na lang tabi tama sabi ka may pito na ko. Kaya. Masabi ka kan masyado akong stricto buda matarayon ako o ano gari. Hindi. Masabi ka kan masyado akong gari man ako so. Di ba? Tapos masimbag ka sa kuya sa radyo ba eleksyon niya o garing. Salamat naman sa taga-ginubagan tabi pa din. Iyo po. Okay. O sa Lunes na lang po ha. Iyo po. Kung di mo maklaim sa Lunes, maski hanggang Disyembre, tabi. Grabe ka man.
Shara Banailan po ang pangalan kahit yung... Iyo na. Basta mari, hanapon niya si Shara. Iyo. Opo. Okay. Shara Miliron. Opo. Okay. Opo. Okay na? Okay. Bye-bye. Okay. Bye-bye. Salamat. Hello? Hi. Good afternoon. Pwede po mag-greet. Ay! Amiga. Sige na. Gusto ko lang i-greet. Si? Yung pinakagwapong tunggang. Oh. Happy 60th birthday. 60th birthday. Opo. Si Sai po. Si Mario Tox Luna. Mario Tox Luna. Luna. Happy birthday. Opo. Apo. Yung man lang po tabi sa... Maringani ta. Itong tugang mo, mari agit sura kung para sa imo. Napasala, lubod so ako. Dito na yung pigrit naman sa buro vlog mo. Gusto mo man. May buro vlog ka ba? Nailing ka ba? Nagburo vlog ka ma? Sa gabi man mga murmosyon kang kamot mo. Ang maraotan nga ni, pag mga post mo, sige ang height ko, pag post ko, tiksisin mo sana. Nang iwan lugod, maray pa na ako nagkarao. Ano kaya ang friend sa Facebook? Ay, tapos na nasigundahan lugod ako. Pag friend ka sa Facebook, magsalang heart, i-like mo lamang, bakong iilingon mo sana. Napasala lugod so hapot ko. Pangyari. Iyo man sila sabi, Then sila matunod. ang balos ko sa'yo, pag nagkahilingan kitang duwa ha. Dahil ka magpahiling sa kuya ha, iyo. Pero dakulon sa views ka ito tabi. Very good ka man. Okay. Okay, salamat. Salamat po. kagawad, mabuhay. Bye. Di pa nagupin magtumang sa imo, takagawad ka eh. Eh, nakayan. Person in authority. Eh, kita ka. Okay. Bagay. Basta, soy, pag nailing mo ako, taman mo ako kasbig tinda mo ha. Iyo po. Iyo po. Basta may bayad. Ay, salbatana. Bye-bye. Sige, salamat. Sige, bye-bye. Ini si Manay Ane Asikate. Makarawon ini. Nababaying ini. Salamat kan sa nung pagantabay. Ini po si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Goodbye. Mabuhay. Ang ubo at hika, hindi na pinatatagal. Ilabas ang